Sampung minuto bago ang pag-ambush ni Kraugel sa American team. Sinasabi ni Lowell na ang alyansa ay walang kalaban-laban sa Korean team sa kabila ng marami silang miyembro. Nakakakuha pa sila ng mga puntos, pero parang nabawasan ng husto ang bilis nila. Iniisip nila na mananalo na sila, sinasabi ni zebel na dahil nalampasan na natin sila, at napapatanong ito kung bakit hindi na lang nila sila talunin. Sinasabi ni Lowell na ang mga second advancement player ng Korean team ay malamang na nakalag out na. At ang nasugatan lang sa kanila ay siya, kaya dapat magkaroon sila ng chance. Pero mahihirapan silang malampasan si Mr. Greed na mayroon mahigit 3,000 depensa. Naiinis at tinatanong ni Zibel kung sinusubukan ba nila siya pagtawanan. At sa isip-isip nito na ang average na depensa ng third advancement tanker ay 2,500. At napapatanong ito kung mas marami pa ba siyang depensa kaysa dun. Ang armor na ginawa ni Panmir, ang number one rankang blacksmith, hindi kayang labanan ng atake ni Pan. Hindi niya akalain na ito ay tatablan, anong klaseng halimaw na equipment ang mayroon ng lalaking yon, na wala man lang kahit isang suot na passive defense. Sa isip-isip ni Lawell na hindi lang Korean team ang dapat silang mag-ingat. Kailangan din nilang panuori ng mabuti ang mga kilos ng Russia. Natalo na nila ang Italy, ang kanilang apat na third advancement player ay mas malakas kaysa sa mga sinasabi ng mga Marites. Ayon sa kanyang impormasyon, si Crowgle ay gumagalaw ng mag-isa nang walang anumang suporta. Hindi niya alam kung bakit siya lang ang nagre-represent ng isang bansa. Gaya ng inaasahan, isa siyang nakakatakot na lalaki. Tapos, malapit ng maging target si Miss Yera, hindi niya maiisip na magkakaroon ng malaking clash ito laban kay Mr. Greed simula day 1. Hindi na siya makapaghintay na makita ito, pero sa kabilang banda, nagulat siya dahil hindi niya akalain na si Crowgel na hindi gusto ang spotlight at bigla itong naging proactive. Dahil maraming nanalong kandidato ang natanggal, nagsisimula na ba siyang maghangad ng tagumpay? Biglang kinabahan si Lawell at sa isip-isip nito kung ganito ang kaso. Ang kasalukuyang layunin ni Crowgel, ang kasalukuyang number one na ang ibig sabihin ay sila, biglang dumating si Kraugel sa harap ni Lawell at nabigla ito at napapasigaw na lang ito na the sky about sky. Sinasabi ni Kraugel na sila pala ang nasa number one. Gulat na gulat at sa isip-isip ni Lawell na masyado siyang nalubog sa daloy ng impormasyon at natural na inisip na halatang target niya si Ms. Yerif. Napantanto ni Lawell na dapat binagala nila ang bilis ng paghunting hanggang sa makabangga ni Kraugel ang Korea sa isip-isip ni Zibel na 60% na lang ng health niya ang natitira. Hindi niya akalain na makakaharap niya ito, na hindi man lang siya nakakagamit ng kahit anumang potion. At napapasabi na ang burat na si Pan ang naghila sa kanya sa ganitong sitwasyon. Sumisigaw at sinasabi niya kay Zibel na umatras na muna at mag-recover muna ito. Sa isip-isip ni Lawel na gaya ng inaasahan, mahalaga ang mga healer. Kapag natapos na ang competition, dapat niyang gawin ang lahat para maging ganap na kakampi si Mr. Damian. Sinasabi ni Lawell sa mga kasama nito na malapit na dumating ang pangunahing puwersa ng Russia. Bilis sa nila at atakihin na nila si Kraugel, sumang-ayon naman ang mga kasama nito. Wala naman kahirap-hirap na pinatay ito ni Kraugel at sinabi ng mga kasama ni Lowell na sobrang bilis niya at hindi nila ito matamaan. Sinasabi ni Lawell kay Mr. Skull na dapat nila siyang matalo. Ipahiram niya sa kanila ang kanyang lakas, sumang-ayon naman dito si Skull at sinasabi nito na Roger. Umatake na si Skull at gumamit si Kraugel ng white light steps at mabilis lang naman ito na iwasan. Sinasabi ni Lawel na sa inaasahan niya, siya ang punterya niya. Tinulak niya si Zibel at sinasabi nito kay Zibel na ipakita niya sa kanya kung kaya niyang hawakan ang sky. Naiinis si Zibel at tinatanong nito kay Lowell kung pinatayo niya ba siya sa tabi niya dahil gusto niya ng shield. Ang tanging mayroon karapatan basagin ng langit ay siya lang. Walang kahirap-hirap na iwasan ni Kraugel ang atake ni Zibel. Sinasabi ni Zibel na ito ang pinakamagandang ego weapon na ginawa ni Panmere gamit ang teknolohiya ng Dwarf City, na Talima. Tingnan niya ang Monkey King's Bar, ipapakita niya sa kanya ang malaking pinsala sa sandata na ito at kung gaano kalaki ang kanyang haharapin. Sa hindi inaasahan, tinamaan si Kraugel sa pag-atake ni Zibel. The sky above the sky has fallen, sa atake ni Zibel sa ibabaw niyan. Mukhang hindi ka sinungalingan ng mga sinasabi ng mga marites na maganda ang kanyang ginawa sa pakikipaglaban sa baliw na magsasaka ng Riden. Sinasabi ni Lowell na wala siyang inaasahan, ngunit tila mayroon siyang isang hindi kapanipani walang sandata. Mayabang naman sumang-ayon dito si Zebel at sinasabi nito na siya si Zibel. Ang pinakamalakas sa mundo, ang numero uno ng USA. Sinasabi ng host ng event na mukhang maraming pinsala ang nakuha ni Kraugel. At napapatanong sila kung nasugatan ba siya ng kritikal. Ang kanyang depensa ay hindi sapat na mababa upang bumagsak mula sa isang basic attack, ngunit siya mismo ang nag-eliminate ng humigit kumulang sampung winning candidate na bansa. Sa isip-isip ni Kraugel na ang kanyang stamina ay naging mapurol at ang mga galaw niya. Ang humihila sa kanya pababa ay ang kanyang kapaguran. Sinasabi ni Lowell na hindi niya akalain na matatalo nila ang binansagan na Sky Above the Sky bago si Mr. Gridd. Grabe naman 'yan. Naghahanda si Lowell sa kanyang pag-atake at sinasabi nito na lumabas na sila at sinasabi nito kay Crowgle na lumabas na siya at magpahinga. Pasugad na sila Zebel at sinasabi ng kalbo na tanggapin niya ang kanyang atake at sinasabi ni Zebel na sa araw na ito, bumagsak na ang Sky. Sa isip-isip ni Crowgle na nanay, hintayin niya siya. Gumamit si Kraugel ng super sensitivity, ang fortifying skill ay ang pinakamalakas na magagamit lamang ng mga nakakuha ng titulong Swordsmaster. Ang mga may kakayahang gamitin ang kakayahang ito na pag-atake na may napakabilis na bilis na kasama ng mapangwasak na kapangyarihan. Ang nakakagulat na eksena ng pinakamalakas na bansa na winasak lang ng isang tao. Ay hindi isang sorpresa, yung nasa lupa hindi man lang mahawaw ka ng langit, what more yung nasa taas. Kaya siya ang binansagan na the sky above the sky, patuloy pa din ang mga pagsabog sa taas. At sa pagtalo ng USA ay ang Korean team na ngayon ang nangunguna sa lahat. Sinasabi ni Grid na natalo ng Russia ang USA team. Sa isip-isip ni Grid na base sa sinabi ng mga lalaking nakatakas, narinig niya na gumagalaw si Kraugel na mag-isa. Na-eliminate ba niya ang tinatawag na pinakamalakas na bansa, ang USA, ng mag -isa? seryoso, maraming bansa ang na-eliminate, at ang distansya sa pagitan nila at ng mga natitirang bansa ay napakalaki. Kung mananatili sila sa first place o kahit malapit lang sa Russia, darating si Kraugel at para i-target e sila. Kahit makaharap niya si Kraugel, kahit kasama niya si Yura at Pick Sword, hindi sila makakaasa sa bilis ng scoring ng Russia. Kung magpapatuloy ito, hindi na nila mapapanatili ang first place. Kailangan niya ng isa pang alas, sinasabi ni Grid kay Ura at Pick Sword na mag-focus sa pagkuha ng mga puntos, at kung dumating si Kraugel, tumakbo na sila. Nagtataka at sinasabi ni Pick Sword na ano, at napapatanong ito kung parating na si Kraugel. At saan siya pupunta? Sinasabi ni Greed na patuloy siyang kikilos at gagawin ang kanyang makakaya upang makakuha ng maraming puntos hanggat maaari. Ito lang ang paraan para makuha ang first, sinasabi ni Pick Sword na yung lalaki talaga na yun, huwag niyang sabihin. Hindi na napagpatuloy ang sinasabi ni Pick Sword, nagsalita na si Yura at sinasabi nito na marahil ay iniisip niya na kailangan niyang maglaro ng isang baraha dahil imposibleng manalo laban sa Russia kasama lamang silang tatlo. Nagiging matalino na si Mr. Yang Wu, ito ang dahilan nito. May dumating at napapatanong ito na wala na yata lakas ang sky above the sky. Nakikita nating na nakaupo na si Kraugel sa isang bato at may dumating na sinasabi nito na tumatakas na si Zibel, batid naman na nagsalitang isa na hayaan niya na lang ito, tumakas man siya, wala siyang masyadong magagawa, ngunit gayon paman, man, hindi nakakagulat na ang mga tao ay gumawa ng malaking pakikitungo sa kanya, Kraugel, malakas talaga ang lalaking ito, ngunit ano ang dapat nilang gawin, habang nakatutok sa US, nabawi ng South Korea ang first place sinasabi ng kalbo ng mukhang burat na itigil ang pag-aaksaya ng oras at eliminate ang mga koreano. Kung gusto niyang gumaling ang sakit ng nanay niya, kailangan niyang magsumikap. Alexander, Russia's representative, 22nd in the Unified Rankings. Batid pa ng kalbo na mukhang burat na pinahintulutan ka pa namin na isang etnikong koreano, na kumatawan sa Russia, kaya't itigil na ang pagpapabeer. O dapat ba silang sumuko sa tournament na ito at puntahan ang kanyang ina? Nakakaawang humingi ng paumanhin si Crowgel sa kanila. Sa kabilang eksena, tumatakbo si Katz at pasuga dito kay How at ginamit ni Katz ang blood brass at ginamit ni How ang dragon pier. Sinasabi ng host ng event na kamangha-mangha, isang hindi inaasahang sagupaan sa pagitan ng mga halimaw. Ang representative ng Japan na si Kim ay mas malakas siya sa inaasahan. Sa isip-isip ni Damian na mas maganda ang ginagawa ni Mr. Katz kaysa sa inaasahan pero maganda din ang ginagawa ng kalaban, gaya ng inaasahan sa pinakamahusay sa mga Chinese. Ang fighting genius na si Hao, ang paraan ng pagkontrol niya sa kanyang auxiliary weapon ay mas mahusay kaysa sa sinumang nasa overgeared. Sumisigaw at sinasabi ni Yoshimura na may mga ibang parating. At mayroong silang tatlong third advancements, mas mataas pa sila ng labinlimang level kaysa sa kanila. Lumaban sila habang umaatres, hindi naman sumang-ayon si Damian na umatras sila at sinasabi nito na lumaban sila na hindi na kailangan umatras. Magkakaroon sila ng sapat na lakas. Gumamit si Damian ng Blessings buff sa mga katim nito. Goddess Protection, tataas ang depensa ng 20% o ikaw at ang iyong mga miyembro ng partido sa loob ng 3 minuto. Incarnation of Light, tataas ng 10% ang depensa para sa iyo at sa iyong mga miyembro ng partido sa loob ng 3 minuto. Goddess, blessing, tataas ng 10% ang stats ng buong partido sa loob ng limang minuto. Negate one attack, gumagawa ng shield na kayang mag-absorb ng hanggang 8,000 na pinsala. Tumatawa si Katz at napapatanong ito na ito pala ang kapangyarihan ng papa. At combined sa mga bloodsigang abilities niya, dapat siyang mag-hunting ng walang katapusan. Kapag natapos na ang tournament, gagamit siya ng maraming pera para mapunta siya sa kanya. Sa isip-isip ni Hao na isang nakakalokong buff at heal at offensive magic. Nagsimula na silang mapa sa sandaling na magitan siya. Maihahambing siya sa USA at Russia, Japan ba ang Dark Horse ngayong taon? Gumamit si Hao ng drop weapon at biglang naalis ang sandata ni Katz at nabigla naman dito si Katz sa ginawa ni Hao. Nagbabala naman ang system na nagsasabi na dinisarmahan na ang pagnanasa sa armas. Dahil sa husay, hindi ka nawala ng pagmamay ng armas. Sa loob ng labindalawang segundo, babalik ang iyong armas sa iyong inventory. Nagulat naman dito si Katz sa ginawa ni Hao sa kanya na tinanggalan siya ng sandata. At sinasabi nito na ito na ang katapusan niya, at gumamit siya ng drop armor at ang armor naman ngayon ang nawala kay Katz. Natuluyan ang bumagsak si Katz, tinatanong ni Hao kung siya ba ang papa? At parang hindi siya nakafocus sa pagscore ng bansa niya. Nagtataka si Damian at sa isip-isip nito na ano ang nangyayari. At napapatanong ito kung bakit nakahubad si Mr. Katz. Sumagot naman si Damian sa tanong ni Howe na dahil mananalo si Mr. Greed kaya kontento na siya sa silver medal. At walang saysay ang paghil sa kanya ngayon, hindi niya ba nakita ang scoreboard? Kahit may Mr. Kraugel ang Russia, hindi nila napigilan si Mr. Greed. Tinignan ni Hawang scoreboard at nagtataka ito at sa isip-isip nito na tumigil ang Russia sa pagkuha ng mga puntos, at sa ngayon ay first na ang Korean team. At napapatanong ito kung ano ang nangyayari, huwag niyang sabihin na natalo ni Grid ang the sky above sky. Hindi siya makapaniwala dito, yung nirerespeto niya na the sky above sky, natalo lang ng isang tulad ni Grid. Dapat niya makita ito sa dalawang mata niya humingi naman ng paumanhin si Damian at sinasabi nito na hindi niya kayang hayaan siyang makatakas. Kung gagawin niya ito, iisipin ng lahat na hindi niya sineseryoso ang mga bagay-bagay. Biglang naman naglabas ng pulang aura si Hao at pinapaalis niya ito dito. Nabigla naman dito si Damian, Half Draconian Transformation Level 2. Strength, Agility, Health, at Resistance ay tataas ng plus 15%, ang Fame at Flying Abilities ay nabuo tataas ang stamina at recovery speed, sinasabi ni Hao na siya ang magpapas siya kung pupunta siya o hindi. At sinasabi nito na umalis siya sa kanyang daan at sabay naglabas ito ng Dragon Flame. Nagulat naman dito si Damian, pero nagawa niya naman itong mablock gamit ang kanyang shield. Mabilis naman sinundan ni Hao na isa pang pag-atake at sinasabi nito na umalis siya. Nakapag-counter si Damian at sinasabi nito na kahit may heals siya, nakakaramdam din siya ng init. Nagulat naman si How sa ginawa ni Damian at nagtataka at sa isip-isip nito na gumamit siya ng swordsmanship At napapatanong ito na di ba magic lang ang kayang gawin ng papa? Isang type na hindi niya pa nakikita, isang tao na malayo sa isang paladin at priest. Biglang nahuli si Damian ng kadena ni How sa magkabilang kamay at mabilis itong umatake gamit ang kanyang ulo. Napaso ka ng dugo si Damian, sinasabi ni How na nasa itaas niya ang sky ng sky. Ang lakas ng loob ng isang taong hindi man lang makahigit sa kanya at nagpapahalaga sa kanya. Nakangiting sinasabi ni Damian na pero siya ang papa, kaya sigurado siyang pwede niyang gawin yon. Gumamit si Damian ng goddess wrath, sinasabi ni Hao na sinabi niya na sa kanya na umalis siya. Nagtataka si Damian na kinaya niya ang ginawa niyang atake, at napapatanong ito kung nailigtas ba siya ng damage nerve. Inatake nito si Damian at sinasabi ni Hao na walang makakapigil sa kanya na maabot ang sky above sky. Sa isip-isip ni Damian na nasira niya ang kanyang depensa at nawala ng 30% ang kanyang health sa isang pag-atake. At higit pa dyan, na ay nakarecover ng ilang HP at may isang hindi kapanipani walang pisikal na kakayahan na nagbibigay sa kanya ng bilis na hindi niya masundan. Iniipon niya ito para kay Mr. Grid, hindi niya akalain na gagamitin niya ang teknik na ito sa ibang tao, dahil sa matagal na cooldown at paggamit ng mana, ang skill na ito ay isang sugal noong siya pa ang goddess proxy, pero, pagkatapos niyang maging papa, ang kanyang mana ay na-multiplied ng sampu, kaya niyang gawin ito, sinasabi ni Damian na siya ang hindi dapat pumagit na sa kanya at kay Mr. Grid, ginamit ni Damian ang light blessing. Ang light blessing ay ang ultimate move ng goddess proxy. Isa ito sa iilan mga buffs na maihahambing sa goddess's protection, na isang eksklusibong kasanayan ng isang papa. Sinasabi ng system na na-activate na ang Light Blessing, tumataas ng 80% ang attack power, defense, at accuracy ng party sa loob ng tatlong minuto. Umataki na si Damian at nagtataka at sinasabi ni Hao na tumaas ang kanyang attack power. At hindi lang yan, nataman pa siya, ang isang simpleng buff ay hindi dapat makasunod sa kanyang mga galaw. Wala naman kahirap-hirap na tinatamaan ni Damian si Hao kahit gaano ito kabilis. Hindi makapaniwala si Hao na tinatamaan siya ng kanyang sword. At tumataas ang kanyang accuracy rate, napapatanong ito kung paano niya nagagawa ito. Ang isang bihasang manlalaro na may mataas na accuracy rate ay halos palaging sasira sa isang manlalaro na umaasa sa rate ng pag-iwas. Mahalaga ang accuracy, pero sa huli, ang mahalaga ay ang manlalaro. Sa isip-isip ni Hao na walang lakas ang nakakatama sa kanya. Lalo pa kung buff lang, sumisigaw at sinasabi ni Hao na sa ilalim ng langit, siya ang pinakamalakas. Biglang na lang nakatanggap ng atake si Hao at sa isip-isip ni Damian nakapangyarihan ng pag-atake, accuracy, at kahit depensa. Akala niya ba na isang ordinaryong buff lang ito? Nakangiting tinatanong ni Damian kung hindi pa ba siya nakaranas ng buff na ganito dati? Sa pamamagitan ng hindi masyadong makitid ang pag-iisip, ang isang tao ay maaaring makatagpo ng mga bagay na tulad nito. Kaya siya lang ang survivor, at tinatanong nito kung gusto niya bang magpatuloy? Tinalo na ni Damian ang pinakamahusay na technical player, na si Hao na mag-isa. Pinalakas niya ang kanyang partido at pinangunahan ang kanyang kopunan sa tagumpay. Sinasabi ni Hao na curious siya, sa kabila ng ganitong lakas, bakit naniniwala siya na mas malakas si Grid kaysa sa kanya? Nakangiting sinasabi ni Damian na dahil siya ang nagbuo sa kanya at kung ano siya ngayon. Hindi gaanong naiiba sa kung ano ang kahulugan ng the sky above the sky para sa iyo. Nalampasan ang Russia, gaya ng inaasahan, hindi dapat nila kunin ang spotlight. Malamang makukuha ni Mr. Greed ang top, pero parang una o pangalawa. Nabibilang sa kanilang mga idolo, sinasabi ng nakadilaw na buhok na burat na bumaba ang point earning speed ng Korean team. Parang maganda ang ginagawa ni Kraugel, tumatawa at sinasabi ng burat na kalbo na kahit pilitin siyang harangin ni Grid, siguradong si Yura ang target ng kanilang hunting dog. Sinasabi ng isang burat na pero Alexander, hindi niya ba masyadong hinaharas ito? Sinasabi ng burat na kalbo na kahit lumayo pa sila, wala siyang magagawa sa kanila. Basura siya na sumali dahil lang sa mga benepisyong inaalok ng kanilang bansa dapat gawin ng isang baboy ang kahit anong hilingin ng kanilang inang bayan. Biglang dumating si Grid at sinasabi nito na ang mga bastos na ito. Sinasabi ng mga burat na dumating si Grid, napapatanong sila kung ano ang ginagawa ng bastos na ito dito. At bakit niya iniwan ang mga kasama niya, sinasabi ni Grid na nandito siya dahil sobrang dami na ng puntos na nakukuha nila mga burat. At narinig niya na tinawag niya si Kraugel na isang baboy lang. Sa tingin ba nila, may kabuluhan sa kanya ang pagkakaroon ng isang bentahe sa kanilang dami ng bilang? Papalipa rin niya sila na parang mga burat, gumamit si Grid ng Transcended Link. At Link Kill Wave, sinasabi ng burat na Archer na dalawa pa ang bumagsak. Napapamura at sinasabi ng nakadilaw na buhok na burat na hindi niya akalain na iiwasan niya si Kraugel at samantalahin ang pagkakataong yun para tambangan sila. Sinasabi ng kalbo na hindi niya inaasahan na ang yung damage output ay nasa level na ni Kraugel. Napanood niya ang kanyang PvP na laban noong isang taon. Sa isip-isip ni Grid na kahit third advancement na sila, hindi niya akalain na apat sa kanila ang makakaya siluhin ang kanyang atake. Iba talaga sila sa alliance, lalo na yung lalaking yun. Sinasabi ng burat na kalbo na nagawa niyang e-block yun sa pamamagitan lang ng kanyang aura, at nagpapasalamat siya dahil sa pagkakaroon ng higit apat na raan pang mga stat point kaysa sa isang taong may parehong level. Maaaring hindi niya ito alam, ngunit matapos makadaan sa labinlima ng isla ng Bayan, nakakuha siya ng pagkakataong pumunta sa silangang kontinente. Doon, nakakuha siya ng pangalawang klase, Alexander, Russia's representative, 22nd in the Unified Rankings. Batid pa ni Kalbo na masyado siyang naging bastos dahil sa mga nabugbog niyang mga lumpo na kasama niya. Alam niya ba na hindi interesado ang tunay na malakas na manlalaro sa mga tournament na ganito? Sa isip-isip ni Grid na ganoon ba, well, pumunta lang din siya dito para lang sa adamantium. Sinasabi ni Grid kung ano ngayon, napapatanong ito kung hindi ba siya magpa ikaw na B-rank. Gumamit si Kalbo ng Aura Explosion, at sinasabi nito na huwag niya itong itulad sa kanya. Naparito lamang siya para sa karangalan ng kanyang bansa, sa ang isang wolf na nasa kabila ng bakod, napansin ni Grid na papalapit na ang atake sa kanya. Sinasabi ng system na nakagawakan ng 680 na at walumpung pinsala sa target. Nakagawakan ng limandaan at sham na na pinsala sa target, nakagawakan ng 605 na at limang pinsala. Sa isip-isip ni Grid na nasa 500 hanggang anim na raang pinsala lang ito. Umatake na si Grid pero medyo na-block ito ng Kalbo at sa isip-isip nito na binanggit na nila na overgeared siya. Ngunit kahanga-hanga ang kanyang depensa. Kahanga-hanga ang mapanirang kapangyarihan ng kanyang Great Sword. At hindi lang 'yan, mabilis din siya. Gumamit si Grid ng pagmo-sword dance link. Nagcounter attack si Kalbo at ginamit niya ang Aura Tornado hardening, at aura explosion na bigla dito si Grid at nang laki ang kanyang mga mata at napaubo ito sa natanggap niyang pinsala. Tumatawa at pasugod na ulit ang kalbong burat at sinasabi nito na malamang mas masakit yun kaysa dati. Kailangan niya lang sirain ng iyong kagamitan gamit ang mga espadang ito mula sa silangang kontinente. Ito ang A-rank na mundo, tinignan lang ito ni Greed na para wala lang niya ang ginagawa nito na pag-atake sinasabi ng system na na-activate na ang epekto ng Big Glove. Nabawasan ng 4%, Shiny Gators effect ay na-activate. Nabawasan ng 5%, na-activate ang epekto ng Thick Helmet. Nabawasan ng 6%, Launcher's Cloak na-activated ang epekto. Nabawasan ng 20% ang pinsala na natanggap mula sa mga hiwa at pagsaksak three layers effect ay na-activate, physical damage na natanggap ay nabawasan ng 30%. Nabawasan ng 50% ang pinsala na natanggap mula sa mga hiwa at pagsaksak. Three layers effect ay na-activate na, nabawasan ng 30%. Nabawasan ng 50% ang pinsala na natanggap mula sa mga hiwa at pagsaksak. Gulat na gulat at nagtataka at napapatanong ito kung ano ang nangyayari. Siya ba ang pinangalanan na golem? Pasugad na ulit si Kalbo at sinasabi nito na tignan nila kung kaya niya pa itong depensahan. Ginamit nito ang Exceed Sword, tinamaan si Grid at nakatanggap ito ng at 8,144 na pinsala. Nang laki ang mga mata ni Kalbo at hindi makapaniwala at sa isip-isip nito na ang kanya ultimate attack ay nakatanggap lang siya ng at 8,144 na pinsala. Ito ang first time na nakaramdam siya ng ganitong kawalan ng kapangyarihan mula noong night siya. Gawa ba sa bakal ang lalaking ito, o baka siya si Iron Man o baka siya si Batman, sinasabi ni Grade na hindi niya akalain na kung paano niya siya nagagawang kilitiin, hindi niya akalain na hindi siya isang langaw, siya ay isang lamok lang, pero hindi niya akalain na sasali ang lamok sa tournament na ito, umatake na si Grade at ginamit niya ang length kill, sinasabi ng host ng event na si Alexander ay nag out na. Sinasabi ni Grid na nagawa niyang harangan ang unang atake niya gamit ang Aura Shield. Ngunit mabilis itong natapos, dahil dito nagpapasalamat siya sa length kill na sumasabog ng anim na beses. Medyo magaling siya, baka napakalayo na ng pagtawag sa kanya ng lamok. Na settles na ito, napansin ni Grid na hinahabol pa siya ng mga ibang abnoy at sinasabi nito na tigilan na nila ang pagsunod sa kanya at pagbato ng basura. Napapatanong ang nakadilaw na buhok na lalaki na paano hindi tumatagos ang mga sandata nila sa kanyang balabal. Anong meron sa balabal na yan, pero may advantage sila sa dami. Kailangan lang nila siyang tigilan sa paggamit ng kanyang footwork techniques. Ito ang kanilang mga pag-atake sa kanya, wala naman kahirap-hirap na iiwasan ni Grid ang mga sabay-sabay na pag-atake ng mga kalaban. Gulat na gulat at sinasabi ng mga Abnoy na ginagamit niya ang mga footwork para iwasan ang lahat ng pag-atake nila. Sumisigaw at sinasabi ng nakadilaw na buhok na lalaki na teka, Grid. Pwede nilang hatiin ang medals, kasalukuyang dinudurog ni Krawgle ang team niya. Inunlock ni Grid ang Dark Rune sa Grid Sword at sinasabi nito na alam niya. Kaya pinaplano niya matapos ito ng mabilis at bumalik agad. Ginamit ni Grid ang blacksmith's range, nakagawa ito ng malakas na pagsabog at nasira na ang base ng Russia. Nalampasan niya ang kanyang kahinaan sa footwork at ngayon ay mayroon ng napakataas na depensa. Si Grid, na mas malakas kumpara noong nakaraang taon, ay sinira ang base ng Russia. Sa isip-isip ni Grid na umalis siya dyan yura sa lalong madaling panahon. Kung matalo at mag out siya, maaari hindi nila makuha ang gintong medalya. Umatake na si Kraugel kay Pixord at napasok ka ito ng dugo. Sa isip-isip ni Kraugel na dapat alam niya na simula nung hindi niya nakita si Greed. Hindi niya akalain na umalis siya upang tambangan ang base ng Russia. Sinunod agad ni Kraugel atakihin si Yura at napasok ka ito ng dugo at batid pa ni Kraugel na kahit sila nalang ni Greed ang natitira, hindi niya mahahabol ang bilis niya sa pag-score dahil sa mga god hand. Dapat niyang patayin ang dalawang ito ng mabilis hanggat maaari at subukang panatilihin ang bilis ng pag ng puntos ng Russia sa abot ng kanyang makakaya. Maganda kung may exclusive items din ang Sword Saint. Nagtataka at sinasabi ni Kraugel na nagulat siya na naging musketeer siya. Fifth siya dati sa Unified Rankings, at napapatanong ito kung paano siya naging mahina. Sinasabi ni Yura na malalaman niya balang araw, although sa ngayon, medyo disappointed din siya. Biglang umatake si Yura at medyo hindi nakaiwas dito si Kraugel at sinasabi nito na isa siyang bayonet. Nag-counter-attack si Kraugel at sa isip-isip nito na kahit hindi niya alam kung ano ang bagong job niya, ang kanyang mga kakayahan sa pagkontrol ay maganda. Baka mababa ang depensa niya, hindi magiging madali ang pagtalo ng mabilis sa katulad niya. Biglang dumating si Pixord at sinasabi nito na huwag niyang sabihin na nakalimutan niya na, nabuhay pa siya. Sa isip-isip ni Kraugel na ang taong ito rin, salungat ang nakuha niyang impormasyon dito at nabawasan ang weak points niya. Ang paglapit kay Yura ay nagpapatunay na isang hamon dahil sa kanya. Kung mahirap silang talunin, dapat siya pumunta at tumulong sa kanyang mga kakampi. Nagulat naman si Kraugel na may biglang umatake sa kanya sa malayuan at buti na lang na iwasan niya ito agad. Nagtataka at sa isip-isip ni Kraugel na nagawa niyang targeteng siya habang sabay sa kanyang pagtakas. Sa kabila ng pagsisikap niyang makatakas, hindi niya hinahayaan siya na tumakas. Pinipilit niya siyang mag-alinlangan, kailangan niyang magpas Kung hindi niya siya pakakawalan, kailangan niyang gawin ang lahat para matalo siya ng mabilis. Hanggat maaari, nagsimula ng gumalaw si Kraugel ng mabilis. Ang kanyang paggalaw ay tiyak na kahangahangat, ang kanyang mga stat ay tiyak na kahangahanga din. Mula sa limandaan at tatlumputpitong beses na inatake siya ni Yura, limandaan at dalawang beses na siyang umiwas. Sa isip-isip ni Yura na siya ay ganap na pinagtibay sa komplikadong kagubatan at ngayon ay gumagalaw sa mataas na bilis na may kaunting mga adjustment. Inaasahan niya na ito sa binangsagang sky above the sky. Kaya ginamit siya rin bilang painya, sinasabi ni Yura na ang long distance dealer damage ay dapat makatakas para mas madaling makakuha ng mga puntos. Pero hindi siya sangayon dito, ang nakuha nilang order kay Grid ay kung makikita nila si Kraugel, tumakbo na lang daw sila. Hindi makapaniwala si Kraugel at sa isip-isip nito na nagawa niyang tumalikod at iwasang ang pagsaksak sa weak point niya. Batid pa ni Yura na ang napili nila ay harapin siya at makakuha ng oras kahit malakas na siya ngayon, nangangailangan parin siya ng tulong. Hindi na ni Crowgle na nasa likod na si Pick Sword at sinasabi nito na the sky above the sky, nag siya. Sa isip-isip ni Crowgle na pinaplano ba nilang pabagaling ang mga bagay hanggang ngayon? Nakapag-counter-attack si Crowgle pero nataman din siya sa surprise attack na ginawa ni Pick Sword. Sa isip-isip ni Crowgle na nakatama siya ng critical hit damage. Dapat niya na itong patayin, napansin niya naman agad si Ira at sa isip-isip nito na nag-distance na siya sa kanya. Hindi naman makapaniwala si Kraugel na tinamaan siya at tumpak ang kanyang atake sa kanya. Gumamit si Kraugel ng agro switch, batid pa ni Kraugel na iba ang kanilang synergy, dahil ito sa pagiging miyembro nila sa iisang guild. Hindi siya nagdurusa ng fatal damage, pero halos maabot na ng stamina at mana niya ang kanilang limit. Gumamit si Kraugel ng True Clouds para itago nito ang kanyang sarili. Sinasabi ni Yura na hindi niya ito makita, hindi niya alam kung saan siya galing. Sinasabi ni Pick Sword kay Yura na mag-focus siya sa pagkuha ng mga puntos at siya ang magiging shield niya. Sa isip-isip ni Kraugel na nahulog sila sa bitag niya. Sa kanyang kasalukuyang estado, hindi niya mabaliktad ang sitwasyon. Naalala ni Kraugel ang sinabi ni Kalbo na itigil ang pag-aaksaya ng oras at talunin ang Korean team. At naalala din ni Kraugel ang sinabi ni Yura na kahit malakas na siya ngayon, kailangan pa rin niya ng tulong. Sa isip-isip ni Kraugel na ganito pala ang partner, nanay. Kaya ba sinabi ni Grid sa kanya na dapat siyang makuntento sa isang silver medal sa unang araw? Congratulations, ang hit the target ay tapos na. Ang South Korea ang unang umabot ng 400 points. Ang unang laro na may maraming malalaking laban at hindi inaasahang twist ay natapos na. Nadismaya at sinasabi ni Pix Sword na nag-surrender na lang siya bigla, kinabahan siya para sa wala. Mayabang na sinasabi ni Greed na naiintindihan na ba nila ang sinasabi niya na basta tumakas lang sila, mananalo sila, minsan natatakot siya, na siya ay isang henyo. At napapatanong ito kila Yura at Pix Sword kung bakit ganyan ang mukha nila. Wala naman masabi si Yura sa kayabangan ni Greed, batid naman ni Pix Sword na next time. Magsabi siya bago siya umalis. Sinasabi ng host ng event na ang hit the target ay tapos na. Nagulat ang lahat na na ang United States, at nagulat din ang lahat sa Russia at Japan. Lalo na si Krogel, nakaligtas siya hanggang sa huli at pinanatili ang Canada. Nagawa niyang makasungkit ng silver medal para sa Russia. Mahirap din hulaan ang potensyal ni Damian, pero pinamukha ni Greed na walang kwenta ang nerf. Pati ang depensa niya ay nakakatakot, gulat na gulat at hindi makapaniwala si Pixord at sinasabi nito na hindi niya akalain na makukuha nila ang gold medal. Ito ay hindi kapanipaniwala, napahawak na lang sa ulo ang isa at humihingi ito ng paumanhin at sinasabi nito na tinulungan lang nila sila tatlong pababa. Wala naman masabi ang isa at tumalikod na lang, napahawak naman si Grid sa balikat nito at sinasabi sa kanya na wag siyang mag-alala. Ang isang gusali ay hindi itinayo gamit lamang ang malalaking bricks. Nanalo sila dahil magaling silang lahat sa kabila ng risky na ginawa niya. Lahat ng narito ay nagambag sa tagumpay, tsaka hindi niya ito magagawa kung wala ang kanyang team. Ang Russia, Brazil at Japan representative teams ay nasa Hotel Ginter Hotel. Sinasabi ng receptionist na ang mga pag-install na ito ay inihanda upang maari siyang mag-login sa Satisfy sa anumang oras na gusto niya ngunit may natitira pang labing apat na oras bago ang susunod na laro. Hindi niya ba kailangan magpahinga? May biglang nagsalita at sinasabi nito na nagpapanggap ba siya na nagsasanay dahil napahiya siya sa laro? Ito pala ang kalbo at batid pa nito na kung nagkakamali ba siya? At pagkatapos ng lahat, siya ay isang tao na walang matatawag na bansa. Malamang na sinusubukan niyang mag para sa kanyang sariling kapakanan, tama ba? Ano pa ang silbi ng sobrang paglalaro kung hindi ka man lang makakuha ng gintong medalya? Dinuro nito si Crowgel at galit nitong sinasabi kung ano ang punto ng kanyang title na Sky Above the Sky. Dahil sa kawalang kwenta niya, natalo sila ng gintong medalya. At ngayon, hindi nagagaling ang sakit ng iyong ina. Tinanggal ni Crowgel ang kamay ng kalbo sa kanyang noo at sinasabi nito na first time niya silang nakasama, kaya hindi niya alam kung ano ang aasahan. Kaya naman nagpigil siya, nagtataka at medyo nakaramdam ng takot ang kalbo at sa isip-isip nito na ano. Hindi niya akalain na may ganito siyang lakas, kahit siya ay payat. Nanlilisik ang mga mata ni Kraugel at sinasabi nito na hayaan niya siyang iset ang mga bagay. Siya ang hari dito, at aso lang siya, galit na galit ang kalbo at pasuga dito kay Kraugel at pasiga nitong sinasabi na ikaw. Isa lang siyang shitty monkey, at alamin niya ang lugar niya. Wala naman kahirap-hirap na gumanti ng suntok dito si Kraugel. Bumagsak ang kalbo at sabay naman sinipa nito ang dibdib nito, at tumalsik ang dugo nito sa kanyang bibig. Batid pa ni Kraugel na kapag mas nagsasanay siya, mas nagiging mabilis ang kanyang utak. Kaya dapat magsanay siya araw-araw, alam niya ang mga masugid na asong tulad niya ay nakikinig lamang sa karahasan, kaya makinig siya ng mabuti. Dadalhin niya ang Russia sa tagumpay para sa kanyang ina, pero itigil niya na ang pagbabanggit at pananakot nito sa kanya, gamit ang pangalan ng kanyang ina. Kung babanggitin niya pa ito, kahit isang beses, sisiguraduhin niyang hindi na siya makakatahol ulit. Nakaramdam naman ng takot ang kalbo at sa isip-isip nito na ang taong ito ay totoo. Papatayin niya talaga siya, nanginginig at sumang-ayo ng kalbo sa takot. Sa isip-isip ni Kraugel na isang mata sa isang mata, isang ngipin para sa isang ngipin, dahil sa pagiging dayuhan, marami siyang naranasan na paghihirap. Maraming bansa ang nag-alok sa kanya ng asylum dahil kinikilala nila ang kanyang halaga. Ngunit ang tanging bansa na may bagong gamot ay ang Russia. Hindi siya pwede mag-aksaya ng oras, upang madagdagan ang kanyang mga pagkakataon, kailangan niyang makakuha ng mas maraming experience hanggat maaari. Tagumpay ang tanging paraan para mailigtas niya ang kanyang ina. Sa mga herera ng mga capsule, pumasok na si Kraugel sa kanyang capsule. Sa isang capsule may nakikinig pala sa kanila at sinasabi nito na hindi siya makalabas dahil sa atmosphere. Ito pala si Jeshuka at batid nito na hindi niya akalain na may ganito palang kwento si Kraugel. Dapat niyang sabihin ito sa iba, sa bintana ng hotel makikita dito ang Eiffel Tower. Sa may restaurant, may nagsasalita at sinasabi nito na ang kombinasyon ng matamis at maalat na lasa. Ito ay natutunaw sa loob ng bibig niya, inaasahan niya na ito sa isang three-star Mike Halen restaurant. Napapatanong si Greed kung ano meron, bakit ang dami nito. Sinasabi ni Pick Sword na pero ang sarap na tikman niya sana ang soybean paste soup ng chef. Tinatanong ng nakablak na damit kung bakit niya hinahanap yan, nasa France sila. May naglagay ng wine sa lamesa nila Greed at sinasabi nito na dahil nasa bansa sila ng wine, hindi ba dapat magdiwang siya na may kasamang wine? Ito pala si Kraugel at sinasabi nito na ito ay vintage na wine. Anim na libo lang na tao ang mayroon nito sa mundo, ito ay produkto ng isang libong taon ng tradisyon at isang noble na katulad niya. Kaya lahat sila ay inumin nito habang iniisip na niyayakap nila siya. Sinasabi ni Pick Sword na ang tradisyon na inumin ng Korea ay ang soju at makjali. Sinusubukan niya ba maghimagsik sa dayuhang alak, napapikit sa ini si Lowell at sinasabi nito na nasa France sila. Kung sobrang miss niya na ang kanyang bansa, bumalik na lang siya. Hindi nila namamalaya na lasing na pala si Grid at napapatanong ito kung paano nagdala ng isang menor de edad na tumatambay na may dalang bote ng alak, dapat tumawag sila ng pulis. Galit na sumisigaw si Lawel at sinasabi nito na huwag niyang inumin ng sabay-sabay. May biglang dumating at nagmamadali at tinatanong nito kung ang lahat ba ay nandito. Napalingon naman lahat sa kanya, at ito pala si Jeshuka at hinihingal na sinasabi nito na may narinig siya tungkol kay Kraugel. Sa harap ng Eiffel Tower, makikita natin na nasa labas sila Jessica, Lowell at Yera na nag-uusap. Sinasabi ni Lowell na napapatanong siya kung bakit ang isang taong nasusuklam sa atensyon ng publiko tulad niya ay pumayag na sumali ng ganoon kadali. Baka mayroon siyang dahilan, Anyway, natutuwa siya dahil nag-aalala siya na baka marinig ng lahat ang isang personal na background na kwento na hindi nila kailangang malaman. Walang translator dito, at sila lang tatlo ang nakakapagsalita ng Portuguese. Mukhang ngayong gabi, gising na ang Diyos ng tadhana. Natuklasan niya na ito, kaya panatilihin ang isang sekreto mula kay Mr. Grid pansamantala, ikalawang araw na ng international competition, sa bawat isa ay may kanya-kanyang kalagayan, tatlong individual na laro ang magaganap, ang una ay ang tower defense, kailangan niyang eliminate ang mga invading monsters, at gamit ang mga puntos na nakuha niya, mag-install ng mga tower at traps para protektahan ang kanilang base hanggat maaari, kailangan niyang maging mahusay sa diskarte, Park John Gua. South Korea Representative, si Lawel ng USA, Bondre ng France, at Vatner ng Canada ay nakuha ang gold, silver, at bronze medals. Sa huling yugto ng laro, dahil sa hindi pagkakaroon ng sapat na mga sandata laban sa sasakyang panghimpapawid, napunta si Bondre sa nakamamatay na pinsala mula sa mga lumilipad na halimaw. Ngunit si Lawell, pagkatapos ng tamang pag-asam na lumilipad na halimaw ay lilito ng maramihan na uwi sa panalo, ginagaya niya ang post ni Jot Arrow, kahit may konting pa na sandal, si Vatner, na hindi nakakuha ng silver sa hit the target dahil sa pakikipagsagupaan kay Freeze. kaya ito ang nakikita ng isang medalist, Nagawang itulak ang mga halimaw sa mga bitag at sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakakuha ng bronze medal dahil sa kanyang husay bilang tanker. Tumatawa at sinasabi ni Pan na kung siya ay nawala ng isang silver medal, kung gayon ang pagbawi nito ng isang bronze medal ay isang kawalan pa rin. Hindi ito dapat ipagdiwang, gayon pa man, isinasaalang-alang peren ang kanyang kabubuhan, kailangan niya din aminin na ang kanyang diskarte ay medyo maayos. Good job kapatid, sinasabi ng host ng event na ang second game ay ang Catching Pigs. Isang laro kung saan kailangan nilang tamaan ang mga baboy na may mga tuldok. Ang problema ay nagtatago sila sa libu-libong iba pang normal na baboy. Ang mga normal na baboy ay hindi maaaring patayin, kaya ito ay isang laro na nangangailangan ng mahusay na pananaw at konsentrasyon. Ito ay isang laro na kapaki-pakinabang para sa mga bansang may mahusay na mga archer. Iniwan ng USA na may isang silver at ang England na may isang bronze, nakuha ni Jesuka ang gintong medalya habang may mas maraming puntos din siya kaysa sa pinagsamang second hanggang fifth place. Masayang sinasabi ni Jeshuka na nakita niya ba yun grade? Pupunta siya sa kwarto niya mamaya, kaya batiin niya siya. Ngunit ang kaluwalhatian na dapat sana ay napunta sa Brazil ay napunta sa isang tiyak na tao. Habang ang kanyang pagsigaw ay nagiging isang pandaigdigang iskandalo, Magsisimula na ang third game na Hell Run. Ang mapa na ito ay ginawa bilang part ng Impierno, kaya kailangan lang nilang maabot ang goal habang iniiwasan ang mga bitag at ang mga demon. Ito ay isang event na maraming mga tao ang interesado sumali. Sinasabi ni Lawel na bigyan niya ito ng pansin, may pagkakataon na ang Hell Run ay maaaring maging big satisfy content. Ang Impierno sa kalaunan ay magiging isa sa maraming lupain na iyong pamamahalaan. Batid ni Greed na ngunit medyo weird ang hell, nagtataka at medyo nagulat si Lowell at napapatanong ito kung nakapunta na ba siya sa hell. Sinasabi ni Greed na oo, kahit maikling sandali lang ito. Kung curious siya, tignan niya sarili niya, ang taong yon ay magpapakita sa iyo ng higit sa kanyang makakaya. Nasa 830 na ngayon ang demonic power niya kaya malamang mapipilitan siyang pumunta doon. Natatakot siya ngunit ang maranasan muna ito ay tiyak na makakatulong sa kanya na lumago. Kaya siguro lahat ng malalaking pangalan ay sumali sa larong ito. Nararamdaman niya ito sa screen, ang kanilang individual na pagnanais na tumayo sa tuktok ng hindi pa natukoy na lupain ito, nilalagay ang responsibilidad ng isang tao sa kanilang bansa. Kaya naman pinadala niya si Alexander, para sa kanyaman o sa kanya, magdala sana ito ng gintong medalya. Nililikha muli ang impyerno, mayroon sampung segundo pa bago magsimula. May lumabas na notification na nagsasabi na nawalan ka ng stamina dahil sa malakas na demonic energy. Bumaba ng 30% ang iyong attack power, defense, at agility. Hindi mo mare-recover ang kalusugan ng natural, dahil sa isang mental attack, ang iyong mana recovery speed ay bumaba ng 50%. Napapatanong si Zibol kung ano ang nangyayari sa debuff na ito. Batid ng isa na imposibleng mag-solo play, hindi siya nag-iingat sa paggamit ng skill, baka mamatay agad siya dito. Ang Hell Run ay nagsimula na, ang 32 na kinatawa ng bansa ay haharap sa mga demonyo ng impyerno. Dahil uncharted territory ito, mahirap hulaan kung sino ang lalabas sa top. Ang lahat ng pinadala ay winning candidate, ang pinakamalaking pagkakataon manalo na kandidato ay si Damian, dahil sa kanyang goddess strength. Parang may problema si Damian, sinasabi ni Damian na anong meron sa lugar na ito. Hindi ito cute, hindi lang si Damian, ang mga galaw ng ibang manlalaro ay mas mapurol kaysa sa inaasahan. Kahit na pinipigilan sila ng debuff, nilalabanan nila ang kanilang mga kamalayan sa takot. Sinasabi ni Zibel na anong meron sa lugar na ito, puno na sila ng debuffs. Paano sila mag advance kung hindi nila alam ang maaaring mag-pop out? Sinasabi ng host ng event na teka, may nangunguna na. Ito ang South Korea na si Yura, smooth ang mga galaw niya, para bang wala siyang kinatatakutan. Para siyang tumanggi na ikumpara siya sa ibang manlalaro. Sa isip-isip ni Yura na nang magpalit siya ng job, ang damage output ng Demon Slayer ang nagpasaya sa kanya. Ngunit nakakuha siya ng anumang hidden piece, kaya lang mas mababa ang impact niya kaysa kay Mr. Yang Wu sa kabila ng pagiging fighting class. Ang pagkabalisa na yun ay nawala pagkatapos tumuntong sa lupaing ito na malamang na magiging bahagi ng pangunahing nilalaman para sa mga susunod na yugto ng laro. Nangangahulugan ito na ang kanyang tunay na lakas ay lalabas sa sandaling ang impyerno ay tunay na nagbukas. May lumabas na notification na ang Impierno ang tunay na yugto ng Demon Slayer plus 20% lahat ng stats minus 20% skill cooldown time plus 15% na pinsala sa purify related skills health at mana recovery speed plus 50%. Max out na ang bilis ng magic bullet generation, batid ni Yura na ang lupa ito ang magiging opening stage ng kanyang kwento. Sinasabi ng host ng event na walang may alam sa klase niya, pero parang may kaugnay ito sa impyerno sa ngayon, wala siyang karibal, kung ito ay magpapatuloy, mananalo siya. Teka, may sumusunod sa kanya, sino ang player na pinutol ang mga tanikala ng takot at ngayon ay sumusulong. Nagmamadaling makuha ang lead, pasugad na ang kalbo at sinasabi nito na umalis siya sa kanyang daan, siya na maruming asyano. Sinasabi ng host ng event na ito pala si Alexander ng Russia. Napansin naman agad ito ni Yura at mabilis naman niya agad binago ang kanyang sandata at inatake nito agad ang kalbo. Nagulat at nagtataka ang kalbo na akala niya na isang baril ang sandata ni Yura. At sa isip-isip nito na ang lakas ng loob niya na lokohin siya nito. Nagbago ulit ang sandata ni Yura at inatake niya ulit ito. Sinasabi ni Yura na sigurado siya na ito ay sapat na. Dapat napansin niya ito kanina pa sinasabi ng host ng event na iniwan niya si Alexander at tumawid sa finish line. Para makuha ang gold medal ng Hell Run, ito ay kinuha ng South Korea na si Yura. Ang winner ay ang Republic of Korea na si Yura. Tinatanong ng mga reporter si Yura na ilang sandali na ang nakalipas mula nang magpakita siya ng performance na worthy sa iyong nakaraang rango. Ang mga miyembro ng Overgeared ay mahusay ang ginagawa. Dahil ba sa impluensya ni Greed, sinabi ni Jesuka, ang nanalo sa nakaraang laro nakahanapin niya daw si Grid para batiin siya nito. Bigla naman nagalit si Ira nung narinig niya ito, sinasabi ni Ira na well, ito ay talagang isang gawa na dapat batiin. Hindi niya dapat makaligtaan ang pagdiriwang, sinasabi ni Lawel na magaling, Miss Ira. Ang pagtitiyak na hindi nakakuha ng ginto si Alexander ay mas masaya siya kaysa sa panalo niya lang. Naalala ni Lawel ang napag-usapan nila, at sinasabi ni Jesuka kung hindi ba nila dapat sabihin kay Grade ang tungkol kay Kraugel, at napapatanong ito kung bakit. Sinasabi ni Lowell na lahat ay dapat na sinusubukan ng kanilang makakaya upang makuha ang tagumpay, kaya bakit lumikha ng hindi inaasahang mga variable? Sinasabi ni Jeshuka na ganun ba, nakangiting sinasabi ni Lowell na ang international competition na ito ay magiging kapakipakinabang para sa pagtataguyod ng guild sa hinaharap, kaya tumutok sa pag-akay sa iyong mga bansa sa tagumpay. At sa isip-isip ni Lawell sa halip na yun, ayaw niyang guluhin ang kanyang panginoon sa nakuha niyang ideyang. Hindi niya akalain na ang kulay ng medalya ay maaaring maging isang kadahilanan upang ilipat siya, ito ay isang malaking pagkakataon. Natapos ang second day na dalawang gold medalists ang tumakbo para makipagkita kay Greed, sa isip-isip ni Lawell na parang ayaw ng Diyosa ng tadhana na manalo ng gintong medalya ang Russia nang walang pahintulot niya, nakuha niya ang gold medal na yan para sa kanya. Kaya maghanda siya na sumali sa overgeared Kraugel. At isang iskima na nagbabalak na ibaba ang sky above the sky na may gintong medalya. Ang Castle Siege game bukas ay mapupuno dahil lahat ng 32 bansa ay lalahok. Ang laro ay magkakaroon ng tournament format, ang mga bansang magpapas siya ay sa pamamagitan ng lottery. Unlike last year, this year, 50 lang ng third advancement NPCs lang ang mga ibibigay. Sa mga manlalaro, apat na lang ang nakakompleto ng kanilang third advancement, kaya kung paano gamitin ng lahat ng NPC ito ay magiging mahalaga. Ngunit kung paano gagamitin ng core ang kanyang mga sundalo, tapos si Lowell ng USA na magaling mag o kaya si Damian ng Japan, na may buffs, ang malamang na mananalo, naniniwala siya dito. Sa kabilang banda, ang Russia at South Korea, na hindi inaasahang sa hit the target, walang figure na kaya nilang pamahalaan ang lahat ng mga sundalo. Sa tingin niya mahihirapan sila, ang Turkey na may bubat, na ang specialty ay nagsisira ng mga formation, habang ang Canada ay may Vantner at Freeze. Nakikita nating na nakahiga lang si Greed at naiinis sa mga naririnig nito sa TV. Nakaupo lang si Jeshuka at Yure sa tabi ni Greed, sa isip-isip ni Jesuka na hindi niya ba siya nakikita. Nanalo siya ng ginto, sa isip-isip ni Yure na may tao dito. Bumangon na si Greed at sinasabi nito na sa tingin niya, dapat nilang isuko ang gold medal sa Castle Siege. Ang mapa na ito ay mukhang nakadesenyo para kay Lawel at Damian. Namumula ang dalawa nung biglang nagsalita si Greed at wala naman agad nasabi si Yura dahil sa pagkagwapo ni Greed. Batid naman ni Jesuka habang namumula na hindi niya akalain na magsasabi siya ng ganyan. At napapatanong ito na napakadali naman niyang sumuko sinasabi ni Grid na sobrang OP ang mga buffs ni Damian. Ang kanyang mga buff na nag apply sa top ng 3rd Advancement NPC ay gagawa ng isang Monsters Army. Nagsalita na si Yura na parang may lumabas na usok sa kanyang ulo, at napapatanong ito kung sa tingin niya ba, mananalo na ang Japan? Sinasabi ni Grid na hindi siya sigurado, ang Castle Siege Map ay maraming ruta, kaya maganda din ito para kay lawell Kahit hindi sila magkita sa una, may high chance pa rin ang dalawang bansa na magkita sa huli. Napaisip si Yura at napahawak sa kanyang baba, at sinasabi nito na iniisip niya ang karamihan ng mga bansa ay gagamit ng mga NPC para matalo si Mr. Yang Wu, dahil siya ang kanilang core. So depende yan kung ilang ang advantage nila, napatayo na si Jeshuka at sinasabi nito na wala silang greed sa kanilang panig, hulaan na lang nila ang mangyayari. Masaya siya na manalo ng gintong medalya, Ngunit masakit sa utak ang pag-iisip sa tournament. Bigla naman parang nagtatanggal ng damit si Jeshuka at sinasabi nito na parang magkukulaps na siya. At batid nito na mayroon palang kama dito, wala na siyang energy na umalis kaya dito na siya matutulog. Parang nagdidilim na ang mga mata ni Yura at sinasabi nito na huwag siyang magtanggal ng damit. Parang sumabog ang mga bundok ng dalawa dahil nag-aapoy na sila sinasabi ni Yura na para sa kapakanan ng kanilang manlalaro, dito din siya matutulog. Mayroon siyang sakit na walang lunas, kaya kailangan niya ng magbabantay sa kanya. Sinasabi ni Jeshuka na ligtas si Grid, kaya bakit hindi na siya umalis? Kaya oras na para siya ay umalis, nagwawala na ang dalawa sa kama ni Grid at nagtalukbong sila ng kumot. Napansin naman ni Grid na nasa kama niya na ang dalawa at sinasabi nito na umalis na silang dalawa dahil kama niya yan. May tao sa labas ng pinto at napapatanong ito kung bakit hindi pa sila lumalabas. Magtatatlong oras na simula nung pumasok sila. Huwag niyang sabihin na nasa loob sila ng kwarto niya matutulog. Ito pala si Zibel at napapatanong pa ito kung ano ba ang nagustuhan nila sa basurang lalaki na yan, Ira at Jishuka. Nireject niya yung confession niya noon, at napapatanong ito kung bakit siya kumapit sa isang lalaking katulad niya. Hindi na ni Zebel na nasa tabi niya na pala si Lowell at sinasabi ni Lowell na kanina pa kita hinahanap. Hindi niya alam na ganito pala ang habi niya, patay mali siya naman si Zebel at sinasabi nito na Steve. Long time no see, naging tatay ang munting kapatid niya. Tinatanong ni Lowell kung ano ang ginagawa niya, tigilan niya na ang pagluloko. May meeting sila na dapat puntahan, hindi naman alam ni Zebel na may meeting pala sila, at sinasabi nito na may meeting pala. Nagbuntong hininga si Lawell at sinasabi nito na oo. At para ito sa Castle Siege bukas, napahawak naman sa batok si Zebel at sinasabi nito na pero Steve, hindi niya na natuloy ang kanyang sasabihin, sinabi na lang niya na aalis na lang siya. Sa isip-isip ni Steve, aka Lawell na ito ay isang magandang pagkakataon upang bigyan si Kraugel ng gintong medalya at makuha ito. Kailangang makipagkita sa Russia hanggat maaari para makipag-deal siya sa kanila. Para sa layuning yun, dapat iwasan ng Russia ang pagkikita ng Japan o Turkey at makapasok sa finals. Ang tagumpay ng plano ay nakabatay dito, maging si Grid, ang sinasamba niya, ay itinapon sa mga posibleng panganib. Ang pananaw ng South Korea ay mas pesimista kaysa dati. Dumating na ang ikatlong araw ng tournament. Panahon na para sa Castle Siege. May dalawang paraan para manalo. Maubos ang lahat ng mga kalaban o makontrol ang castle ng kalaban. Pero, ang pinakamahalagang bagay ay ang bracket lottery. Ang pinakamalaking bundok ay ang USA at ang Japan, lahat ng mga kupunan ay malamang nanais nilang makita ang dalawang bansa na ito sa huli hanggat maaari. Ngayon, maglalabas na ng bola ang mga representative ng bawat bansa. Ang nagwagi sa nakaraang paligsahan ay ang USA, at ilalagay sa isang grupo at lalahok sa unang laban. Ang unang bansang bubunot ng bola ay ang South Korea, ang second place country ng nakaraang tournament. Walang mas mahalaga kaysa sa pagpili ng tamang bola. Ang pinakamahalaga ay maiwasan ng USA at Japan, nasa kamay niya ang kapalaran ng team ng South Korea. Nag-aalala naman si Yura at sa isip-isip nito na kaya niya yan Mr. Yang Wu. Sa totoo lang, si Mr. Yang Wu ay naghahanap ng solusyon kahit sa pinakamahirap na sitwasyon sumisigaw at sinasabi ng host ng event na isang pick na parang disqualification sentence. Ang kinalabasan ay nabunat niya ang USA na iinis at humingi naman ng paumanhin si Grid sa kanyang nabunat. Ito ay tiyak na kahanga-hanga, madilim ang ekspresyon ni Greed na parabang inaabangan na niya ang kanilang pagkatalo. At parang nagulat ang mga team members niya, hindi makapaniwala si Pick Sword at sinasabi nito na hindi niya akalain na mabubunot niya talaga yon. Pati si Yura ganun din ang reaction at batid nito na ito ay isang siyentipiko, humihirit pa si Grade at sinasabi nito na maaari ba siyang makakuha ng isa pang pagkakataon na dulas daw ang kamay niya. Hindi naman sumang-ayon ang lalaki, sinasabi ng host ng event na may nabalitaan siya na dahil sa scandal kahapon, ang daming fans ni Jessica at Year ang nagmumura kay Grade parang ang galit nila sa kanya ay nauwi sa pagsumpa dito. Umalis na lang si Grid at nagbuntong hininga at sinasabi nito na sa tingin niya na mas maganda na rin na mangyari ito. Dahil matatalo pa rin sila dito, mas gugustuhin niyang tapusin ito ng mabilis at mag-focus sa pag-level up. Nag-aabang na pala si Lowell sa pagdaan niya at sinasabi nito na isipin niya na lang na ito ay bilang pagsasanay para sa digmaan. Kung layunin niya na irespeto ng lahat, dapat siya maging hari na naghahari sa isang malawak na teritoryo. Ang laro na ito ay isang perpektong pagkakataon upang ihanda ang iyong sarili para sa mga darating na digmaan na maaaring makasali siya. Napantanto ni Greed na tama si Lawell at sa isip-isip nito na totoo yan. Sa isang tournament, walang penalty ang pagkatalo, nakalimutan niya na ang tungkol doon. Sinasabi ni Lawel na syempre, kung isang genius strategist ang kalaban niya, na tulad ko, baka wala siyang magagawa sa isip-isip ni Lawel na maaari pa rin siyang umasa na ibibigay pa rin ng kanyang Panginoon ang lahat ng kanyang makakaya. Sa isip-isip ni Grid na kung walang mawawala sa kanya kahit isandaang porsyento kung matatalo siya. Game na, palag kung palag, sinasabi ni Grid kung makagat niya ito, sigurado siya na masakit ito. Sinasabi ni Zebel na nag-aalala siya ng husto, huwag niyang sabihin na iniisip niyang magpatalo sa kanila ng kusa. Napangiti si Lawell sa sinabi ni Zibel at sinasabi nito na walang paraan na gagawin niya yan, laban sa South Korea, mas mahirap matalo ng kusa. Sa isip-isip ni Lawell na pwedeng matalo si Mr. Greed ng isang third advancement NPC. Dahil hindi sa impyerno magaganap ang stage, si Miss Yura ay hindi niya dapat alalahanin. At si Mr. Pick's sword ay namark na nila, ito dapat ay maging sapat na. Ang mga pagkakataong manalo ay mga nasa na napung porsyento, ang tanging variable na kailangan siyang mag-ingat ay ang kanyang Panginoon, Yura, at Pick Sword na may gamit ng Hooded Zip Up. Natapos niya na ang kanyang pagsusuri, hindi sila matatalo hanggang makaharap nila ang Russia. Sinasabi ni Lowell na tayo na at talunin sila, sinasabi ng host ng event na ang lottery ay tapos na. Ang grupo ng USA at South Korea ay nakapasok na sa kagubatan ng Antirava. Bibigyan ng dalawampung minutong paghahanda ang mga kalahok upang maghanda bago opisyal na magsimula ang Castle Siege. Sinasabi ni Zeebel na masyado na silang maraming oras na binigay sa kanila para maghanda sa isang kalaban gaya ng South Korea. Sinasabi ni Lawel na ang na-analyze lang niya ay ang lakas ng kalaban. Kung hindi niya magagamit ang mga ghost stones na binigay sa kanya, magiging katatawanan na naman siya. Ang lahat ng Third Advancement NPC na nandito ay nasa mga limampung kabuuan. Mayroon labing limang tank, at mayroong dalawampung close range damage dealers, sampung archers, at may limang magicians. Sa isip-isip ni Zibel na masyado akong binibigyang pansin ni Lawel. Well, simula sa baliw na magsasaka ng Riden hanggang kay Kraugel, maraming beses na siyang natalo. Kahit ang mga tulad ni Pan ay hindi siya gaanong tinatanggap. Kapag natalo siya laban sa isang tulad ni Grid, sigurado siya na mapupunta siya sa pinakababa. Kailangan niya magseryoso, dapat makakuha sila ng overwhelming victory. Sinasabi ni Zibel na ang mga NPC na gagamitin nila para matalo si Grid. Gusto niyang siguraduhin na may sapat silang mga gear para sa resistant. Maaari niya bang suriin ito, Panmir? Sinasabi ni Panmir na nag-aalala ba siya sa isang bata na matatalo ang isang numero unong blacksmith? Panmir, USA Representative number 1 Blacksmith on the Unified Rankings. Batid pa ni Panmere na madali lang ang pagsuri sa kanilang mga item, ngunit gusto niyang tumanggi nung nag-shutdown ng dahil nadurag ang mga advancing force. Sinasabi ni Zibel na hindi yun mangyayari, kaya suriin niya ang kanilang equipment. Kung gusto rin nilang subukan ang kanilang mga kakayahan, ito ay aabuti ng maraming oras. May biglang naglakad sa kanila na NPC at sinasabi ng isang NPC na hindi niya akalain na magkakaroon sila ng mga bastos na tao bilang reinforcements. Gusto nilang suriin ang kanilang mga kakayahan, may mga kakayahan ba sila para gawin ito? May nag-pop up na notification na may isang join quest ang nabuo. Castle Siege, Difficulty, Unknown, dalawang bansa ang naglalaban upang makontrol ang Antirava Forest. Makipagtulungan sa hukbo ng bansang A, upang talunin ng bansang B o kontrolin ng kanilang kastilyo bagamat ito ay partikular na nilalaman ng kompetisyon naiintindihan ng mga NPC na ito ang mundo ng satisfy dahil ang bawat isa sa kanila ay isang independent entity at kung paano nila gagamitin ang mga NPC na ito at ito ay magiging mahalaga upang makakuha ng tagumpay nang laki ang mga mata ni Zibel at hindi ito makapaniwala na sila ang reinforcement sa mata ng mga NPC akala niya sila ay mga simpleng sundalo at hindi niya akalain na sila ay mga NPC na may pantay na katayuan sa kanila biglang naman nagsalita si Zebel at sinasabi nito na sila ang manggengguna kaya kailangan lang nilang sundan sila at maghanda sa pag-atake nabigla naman dito ang mga NPC at sinasabi ng isa na hindi nila alam kung sino siya dumating sila bilang mga collaborator gawin nila ang pinunta nila dito sa isip-isip ni Lowell na kung hindi nila sila makontrol, tapos na. Kailangan niya na gumalaw, tinatanong ni Lowell kung mayroon ba nag-unlock ng dignity, insight, o charm. Sumagot naman si Zibel na tama, yan ang mga kailangan na stats para makakuha ng tiwala. Si Call, Zephyr, at ako ay may noble-related titles. Sinasabi ni Lowell na okay, silang tatlo ay mag-forward. Sumisigaw at sinasabi ni Lawel na ang mga mandirigma na dumating na handang mamatay sa labanang na ito. Nakikiusap siya na makinig sila sa kanya, siya si Lawel, nakatayo dito bilang mandirigma ng Ethnal at bayani ng kanyang bansa. Kung susundin niya sila at ang iba pang mga bayani, nangangako siya ng isang tagumpay. Gulat na gulat at hindi naman makapaniwala ang isang NPC at sinasabi nito na siya si Lawel ng Ethnal. Diba, siya ang strategist ng Raiden na gumagawa ng pangalan. Kung ganoon baka mapagkakatiwalaan niya siya. Bigla naman nakinig ang mga NPC kay Lawel at naging seryoso ang kanilang mga mukha. Sinasabi ng isang napits na naiintindihan nila ang mga kahalagahan. Kung nagkulang sila sa ability, kung ganoon sila na ang bahala sa sitwasyon. Sa isip-isip ni Lawel na hindi nila nakontrol ang lahat, pero at least parang susundin nila sila. Sinasabi ni Lawel na mabuti, ipapaliwanag niya na ang kanilang strategy. Kamanghamangha kinuha ni Lawel ang kontrol sa sitwasyon sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang dignity stat. Ang kanyang mga kakayahan ay tiyak na kahanga ngunit kung isa sa alang-alang kung gaano siya kabilis na kumbinsi ang mga ito, tila ang kanyang diskarte ay mahusay din. Ang pagkontrol sa third advancement ng mga NPC ay mas malakas kaysa sa mga manlalaro ay tiyak na hindi isang madali na fit. Ang sitwasyon ay nalutas na sa sandaling ito, ngunit ang mga NPC ay hindi masyadong nagtutulungan. Kung gayon, paano kung tignan nila kung ano ang nangyayari sa kabilang panig? Kung kahit ang USA ay nahihirapan, saka kumusta ang South Korea, na kulang sa reputasyon sa pagharap sa sitwasyon. Sa pinakamasamang kaso, baka nakontrol na ng mga NPC ang mga manlalaro. Makikita nating lumuhad ang lahat ng NPC at sumisigaw ito at sinasabi nila na nanunumpa sila ng katapatan. Bigyan niya lang sila ng order niya, susundin nila siya ng buong puso. Hindi naman makapaniwala ang host ng event na lahat ng Third Advancement NPC ay nagsumpa ng loyalty. At napapatanong sila kung ano ang nangyayari, nakangiting tinatanong ni Grid kung ano ang gagawin nila kung hindi sila sumunod. At batid pa ni Grid na gustuhin man nila o hindi, kailangan nilang makinig kung gusto nilang kontrolin ang kastilyo ng kabilang panig. Naalala ni Grid ang sinabi ng system na siya ang nag ng Overgeared Knights, at siya ang unang user na nakakuha ng Knights, Division, at nakuha niya ang ruler's cloak bilang reward, nilabas ni Grid ang Great Lord Sword, Great Lord Sword. Dignity plus isandaan at limampu, leadership plus isandaan at limampu, maaari mong suriin at pamunuan ng mga sundalo at mamamayan, ruler's cloak, rank, legendary, isang balabal na kumakatawan sa iyong karapatan bilang isang pinuno na magutos sa mga tao, sinasabi ni Grid na mayroon dalawampung minuto pa, kaya diretso na sila sa punto, Masaya naman sumagot ang mga sundalo na oo, bigyan niya sila ng order, nanlisik ang mga mata ni Greed at gumiti at pinag nito na tanggalin nila ang lahat ng kanilang equipment. Mga espesyal na stats tulad ng dignity ay maaari lang na makuha sa pamamagitan ng mga quests, titles, job, o isang posisyon. Hindi ka maaaring mag-invest ng stat points sa stat na ito, kaya ang pagpapataas nito ay napakahirap. Gayun paman, salamat sa mga title na nagpapataas ng stat na ito ang lahat ng pagtaas ng stat na nakuha sa pamamagitan ng paggawa ng item, at ang epekto ng pagma successor na nag-recognize sa kanya sa mga NPC, ang mga stat ni Greed tulad ng Dignity at ang kanyang Charm, at ang leadership ay na-overwhelmed sa mga third advancement NPC. Ngunit ang pag sa kanyang mga utos ay ibang kwento. Nagtataka naman ang mga NPC kung bakit nila kailangan tanggalin ang kanilang equipment. Sinasabi ni Grid na kung gusto nilang manalo, manahimik at tanggalin na lang nila ito. Ruler's Voice, isang kasanayan ng Ruler's Cloak, maaari kang magpadala ng malinaw na mensahe sa mga sundalo kahit nasaan ka man. Tinatanong ni Pick Sword kay Grid kung balak niya bang palakasin lahat ng 50 sets armor. Sinasabi ni Grid na hindi, wala siyang kakayahan na gawin 'yan. Pero 'wag siya mag-alala, hindi lang pera ang paraan para magfortify. Ginamit ni Grid ang kanyang appraisal, lumabas sa mga armor ng mga NPC na walang nakatagong hidden option. Dismayado at sinasabi ni Grid na kailangan bang maging dodges ang lahat ng 50 sets armor na ito. Sinasabi ng host ng event na tapos na ang oras ng paghahanda. Ang parehong mga koponan ay sumusulong patungo sa battlefield. Sumisigaw si Zibel at sinasabi nito kay Panmir na dahil walang mali sa kagamitan ng mga NPC, gumawa siya ng isang long distance na armas at pangasiwaan ang likuran. Sinasabi ni Panmir na ilang beses ba siya magtatanong? Lahat ay may level 300 rare items at ang kanilang durability ay maxed. Huwag siya mag-alala tungkol sa likod at mag-advance na sila. Sa isip-isip ni Panmir na mula sa ego ng mga items hanggang sa mga sandata, may mga dwarf techniques siya na hindi niya kayang gayahin, grid. Kaya halika, ipapakita niya sa kanya ang pagkakaiba nilang dalawa. Tinawag ni Lowell si Mr. Skull at sinasabi nito na magsama siya ng walong NPC at maghintay sa lugar na sinabi niya sa kanya. Malalaman niya kung kailan siya gagalaw kapag dumating na ang oras. Sinasabi ni Zibble na sa Castle Siege, ang pakikipag-usap sa yung mga miyembro ng partido sa pamamagitan ng bulong ay imposible, kaya ang tamang pagpoposisyon ay kinakailangan. Kahit superior sila in terms of power, hindi ba siya nagover-invested sa mga detached units? Tinatanong ni Lawell si Mr. Zibel kung ilang third advancement na kalaban sa tingin niya na niya na mag-isa. Sinagot naman ni Zibel ang tanong ni Lawell at sinasabi nito na baka tatlo o apat. Sa kabilang panig, sinasabi nito na simple ang dahilan. Sulit ang pagod ng kalaban, sinasabi ni Pick Sword na panahon na para kumilos, Greed. Wala silang choice kundi mag-advance, sinasabi ni Greed na sandali lang. May isa pa siyang alas, sinasabi ni Greed sa mga NPC na kumuha sila ng isang sword at shield na dadalhin, magpalit sila sa pana. Ibigay niya sa kanya ang kanyang pana at kumuha ng spear, nagtataka at napapatanong si Pick Sword kung bakit niya binabago ang kanilang mga sandata, sinasabi ni Greed na natutunan niya ito habang tinitingnan ng mga sundalong naninirahan lamang sa Riden, kung abala siya sa pamumuhay. Ang kanyang talento ay nababaon, inactivate ni Greed ang kakayahang ng Great Sword at nakita nito ang mga stat ng mga NPC, at sinasabi nito na ito ay nakikita niya, named Job. Job Heavy Armor Spear Knight, Level, 300, Skills, Throw Shield, Steel Skin, Unique Skills, Attack Power Increase, Rotation Slash, Name, Carry, Job, Swords Knight, Level, 300. Skills, Attack Power Increase, Three-Tiered Cots, Unique Skills, Multi-Shot, Rapid Fire. Sinasabi ni Grid na ang kakayahang ng Grid Sword na ito ay makita ang stat character at tinatawag itong character observation. Sa pamamagitan nito, magiging malakas ang kanilang mga NPC. Sinasabi ng isang NPC na walang lugar sa mga sundalong may espada, kaya't nagpumilit siyang matutong gumamit ng spear. At napapatanong ito kung paano niya ito nalaman, batid ng isang NPC na siya din. Sinong mag-aakalang matutunan niya ang kanyang specialty sa isang sulyap? Sinasabi ng system na tumaas ng 20% ang favorability niya sa Tron. Ang iyong favorability kay kerry ay tumaas ng 20%, hindi makapaniwala ang mahabang buhok na lalaki na ang isang bagay na tulad nito ay posible. Ganung din ang reaksyon ng babae at hindi din ito makapaniwala at sinasabi nito na ito ay kahanga-hanga. Hindi talaga siya ordinaryong manlalaro, sinasabi ng nakahod na lalaki na hindi siya pumili ng armas para sa kanila. At napapatanong ito kung ayos lang ba ito, sinasabi ni Grade na may special role siya para sa kanila. Binigay na ni Grade ang sandata kay Sade at sinasabi nito na ito ang pinakamahusay na sandata para sa iyo. Napapaluha at sa isip-isip ni Sade na isa siyang magician. Hindi niya akalain na bibigyan niya siya ng isang kagamitan sa pagsasaka. Ibig sabihin hindi na kailangan ng isang tulad niya? Pinagtatawa na naman ng mga ibang NPC si Sade at batid ng isang NPC na siguraduhin na ang palay ay handa na sa oras na sila ay makabalik. Tinawag ni Grid ang NPC na si Swan, at sinasabi nito na sundan niya siya. May special mission siya para sa kanya, sumang-ayon naman dito ang NPC na si Swan. Sinasabi ng host ng event na hindi niya akalain na papalitan niya ang equipment ng mga NPC. Kakaiba ang site niya, at napapatanong ito kung ano ang kanyang intensyon. Sa nakikita niya, hawak niya ang roller sword, parang na-analyze niya ang mga kakayahan ng mga NPC. Hindi siya sigurado kung bakit siya nagbigay ng farming equipment sa magician. Pero anyway, nagsimula na rin ang Korea na gumalaw. Sa forest, may tumingin sa mapa at sinasabi nito na ang labyrinths at obstacles, moving distance at speed. Bawat isa sa walong posibleng ruta ay may iba't ibang kondisyon at variable. Kaya ang pinakamahalagang bagay sa battlefield na ito ay tamang paghula ng ruta ng kalaban. Sa isip-isip ni Lawell na ang bilang ng mga posibleng estratehiya ay limitado lang, at kung paano niya kukunin at gagamitin ang maliliit na pahiwatig na binibigay at kung ano ang gumagawa ng pagkakaiba. Una, dapat niyang isaalang-alang ang mga katangian ng pinuno ng kalaban at burahin ang pinakamaliit na posibleng pagsulong ng mga ruta. Isinasaalang-alang ang pagkakaiba sa pagitan ng kanilang diskarte at lakas, dapat niyang iwasan ang walang kwentang konflik. Igalaw ng mahusay ang firepower hanggang maaari sa pinakamaikling daan. Sigurado siya na dito dadaan si Mr. Greed, sigurado siya na pipiliin ito ang gitnang daan ng Antirava Forest. Napalibutan na ng team ni ang team ni Grid, sumisigaw ang mga army ni Greed at sinasabi nila na ambush. Pasugad na din si Zibel at sinasabi nito na ang tagumpay ay magiging kanila. Taluning natin sila, inatake naman agad si Zibel ng isang NPC. At nagtataka ito kung bakit mukhang mas malakas sila kaysa sa kanilang mga NPC. Umatake na din si Pick Sword at tinatanong nito kung nagulat ba siya Zibel. At sinasabi nito na huwag niya hahayaan na ang kanyang depensa dahil parehong lang ng troops ang binigay sa kanila. Sa isip-isip ni Zibel na niya na naman ang pakiramdam na ito. Tulad ng noong huling race ng pet, parang may mali. Nag-counter-attack si Zibel at tinamaan si Pixord at tumalsik ito. Sa isip-isip ni Zibel na ang mga bagay ay naging sapat na baluktot mula nung nakita niya si Pan at Crowgel sa sandaling nagsimula ang tournament. Pero tama na, hindi na siya ulit matatalo, tumalsik ang mga NPC sa ginawang pag-atake ni Zibel. At batid ni Zibel na dapat niyang pahintuin ang pag-usad nila dito bago magkagulo. Hindi niya pababayaan ang mga bagay-bagay ayon sa gusto niya, Sinasabi ni Lawel na gaya ng inaasahan niya kay Mr. Grid, parang ginamit niya ng maayos yung Great Lord Sword, sa isip-isip ni Zibel na isang Great Lord Sword, may narinig na siya tungkol sa Lord Sword, pero Great Lord, batid ni Pick Sword na kaya pala alam niya kung anong landas ang kanilang tatahakin, Lawel, alam niya na hindi magiging maayos ito. Pinatalsik ni Lawel ang mga NPC at sinasabi nito na nagbigay na siya ng pressure kay Lord Grid bago magsimula ang laban. At sinabihan niya pa ito na mahirap siyang talunin sa diskarte. Alam niya na, napipiliin niya ang rutang ito. Sinasabi ni Pigsword na ang dami ng mga NPC dito ay parang kakaunti. Malamang hinati niya ang mga sundalo dahil natakot siya baka pumili sila ng ibang ruta. Nakangiting sinasabi ni Lawel na nawala na ba siya ng kakayahang mag-isip dahil lang sa kanyang mga NPC dahil ba medyo lumakas sila? Kahit na isinasaalang-alang ang posibleng pagbabago bago ng parehong kuponan, ang Korea ay hindi mananalo. Sa isip-isip ni Pick Sword na ano ang binabalak ng cool-headed guy na ito, pero hinayaan nila ang kanilang ace na si Greed na magisa. Kahit na hinaranggan niya ang pitupang ruta, dapat isa lang sa dalawa. Kaya nila ito. Sinasabi ni Lawell na sigurado siya na hindi siya makakapagtago hanggang sa huli. Siya ba ang tumataya kay Mr. Greed? At napapatanong si Lawell kung sino ang wala dito. Malamang na iniisip niya na kung ito ay isang hinati na depensa, maaari nilang ganap na malampasan ito. Ang susunod na pinakamahusay na pagpipilian ay ang lugar na may pinakamasamang posibleng depensa. Bagamat maraming hadlang at malawak ang distansya, sa pamamagitan ng paggamit ng fly, nagiging hindi isyu ang lupa. Halatang dadaan siya doon, sa tingin niya ba hindi siya maghahanda ng mga bitag sa lugar na yon? Sigurado siya na kahit si Mr. Grid ay mahihirapan na harapin ang walong third advancement NPC ng mag-isa. Tinamaan ito ng atake ng mga NPC at napapasigaw na lang ito sa mga natatanggap niyang pinsala. Sinasabi ng isang NPC na ito ang leader ng kalaban, gaya lang ng hula ng batang bayani. Huwag nila itong pakawalan kahit anong mangyari sa isip-isip ni Skill na iniwan nila si Mr. Panmir sa kastilyo ngunit dapat ay kaya nila ito pang sa pamamagitan lamang ng mga NPC. At naalala nito ang sinabi ni lawell kung matapos matalo si Mr. Grid, sumugod siya sa kastilyo ng Korea. At mag-move forward lang siya, at hindi dapat magkaroon ng anumang variable sa battlefield na ito. Ang katumpakan na ginawa ni Lawel ay tila isang fixed match. Nag-snake attack si Skull at tinamaan si Grid sa likod. Nag-counter attack si Grid kaso madali lang naman na iwasan ni Skull ito. At sinasabi ni Skull na as expected, medyo matibay. Ito ba ang armor na hamarang sa pag-atake ng mga manlalaro? Nakaiwas ulit si Skull at sinasabi nito na buti na lang, hindi siya masyadong maliksi. Dahil ba sa frustration, inatake niya ulit si Grid at tinamaan niya ulit ito at sinasabi ni Skull na hindi niya akalain na magpapadala siya ng walong NPC para talunin ng isang lalaking tulad nito. Masyado niya siyang minamaliit, Lawel. Gumamit si Grid ng fly para makatakas kay Skull. Sumisigaw at sinasabi ni Skull na Hoy, lilipad siya tungo sa American Castle. Wala siyang magagawa, may biglang may lumilipad na parang rocket at papunta ito kay Greed. Wala naman magawa si Greed at tinamaan ito, napangiti naman si Panmir at sinasabi nito na ito ay nangyayari lamang dahil siya ay kumilos ng napakataas at makapangyarihan sa harap ng battlefield. Siya ay isang blacksmith, dapat niyang ipaubaya ang battlefield sa harapan sa mga taong hindi makagawa ng anuman gamit ang kanilang sariling mga kamay. Sa bagay, sa totoo lang naman, since hindi siya makagawa ng ganitong bagay, wala na lang siyang ibang choice kundi sumugod na lang. Precise Sage Cannon, Sky Slasher, batid pa ni Panmir na panuorin ang laban mula sa likod habang naglalagay ng isang sword sa kamay ng iba. Yan ang dapat gawin ng isang blacksmith, wala naman pakialam si Grid dito, at ang priority niya ay ang tumakas. Sinasabi ni Skull na umatras na siya sa wakas, mabilis siya at hindi niya akalain na matatalo nila ito. Pinagtatawa na nila ito at sinasabi nila na isa itong pathetic. Di ba dapat bida siya? Sinasabi ni Lowell na si Mr. Greed, malamang siya ang ace. Ngunit sa isang baraha, hindi kaya makapagsugal ang isa. Kahit pataasin niya pa ang mga level ng mga NPC, ito na ang katapusan nila wala din naman magawa si Pig Sword at buong buo nito tinatanggap ang atake ni Zibble. Sa isip-isip ni Yura na nakuha nila ang gap sa pagitan ng mga NPC, pero hindi nila natalo ang gap sa pagitan ng mga manlalaro. Hindi talaga may kakaila na malakas talaga ang USA, sinasabi ni Zibble na ginawa nila ang kanilang makakaya ngunit natalo sila sa huli. Ganyan lagi ang kwento ng isang mahinang team, sa isip-isip ni Pick Sword na hindi niya akalain na kahit simpleng trabaho lang ng pagpapabagal ng mga kalaban ay sobrang hirap pa din. Ito na ang katapusan nila, napatigil naman si Zebel at napalingon sila at napapatanong siya kung ano ang nangyayari. Hinahampas ng magician ng isang NPC at napapasigaw naman ng NPC sa mga hampas nito. Napapatanong naman ang kalabang NPC kung anong klaseng armas yan. Napapatanong din ng isang NPC kung sumusuko na ba sila. At bakit nila inaatake ang sarili nila, di ba farming equipment yan? Napahinto naman ang magician at sinasabi nito na teka lang. Gumagana na ito, sinasabi ng NPC na ito ba ang ibig sabihin ng mga tao kapag sinabi nilang binugbog hanggang sa laman? Naubos niya na ang lahat ng potion niya, at napapatanong ito kung gaano katagal pa ito. Sinasabi ni Grid na walang paraan na mabilis magwakas ang mga bagay dahil lang sa isang bagay na kasing simple ng pagbabago ng sandata. Malamang nakita na ng munting gumagawa ng gulo na yun na siya ang may pinakamataas na lakas ng pag-atake, ay kikilos ng hiwalay. Nagpapasalamat naman siya dahil na-analyze na ng NPC ito, nakakuha siya ng magandang doble, kaya hindi ganoon kalala ang mga bagay. Hindi pala si Grid ang kanilang inaatake kanina pa, ito pala si Swan. Name, Swan, Unique Skill, Adapt, Flee, Adapt, mabilis na makarecover mula sa abnormal status effects. Nababawasan ang surface penalty at binabawasan ang paggamit ng item restrictions. Flee, hindi mahuli ng mga kalaban, hindi namamatay sa battle. Nagpapalit na ng armor si Greed at nagpanggap din pala ito bilang NPC at sinasabi nito na mayroon siyang isang kamanghamanghang lottery operator. At batid pa nito na hindi niya akalain na sa limampung napits na nandito, ay may isang tao na may kakayahan na wala kahit siya. Name, Save, Special Stat, Lock, sinasabi ni Greed na kaya niyang resist ang mga debuff. Pero malas siya, dahil sa patuloy na pagkabigo, halos mamatay siya ng ilang beses. Pero in the end, tinamaan niya ang jackpot, hindi pa basapat. Sinasabi ng system na nakatanggap ka ng malaking blessings mula sa Motley Flail. Ang kanyang health, mana, at stamina ay isandaang porsyento na napunan. Sa loob ng dalawang minuto, magiging isandaang porsyento ang iyong attack power at depensa. Ang susunod na atake ay magiging critical hit kahit anong mangyari. Gulat na gulat at hindi makapaniwala si Zibel at sa isip-isip nito na isa lang. Isa lang ang nasa harapan niya. At napapatanong na lang ito sa isip niya kung bakit. Ang baliw na magsasaka at si Pan, at ngayon ang lalaki na ito, na swerte lang. Bakit lahat ng tao ay pinipigilan siya? Umatake na si Greed at ginamit nito ang pinnacle kill. Nakatanggap si Zibel ng isang critical hit, sinasabi ng system na nakagawa ka ng isang critical. Ang epekto ng Holy Light Gloves ay na-activate, limang beses mo aatakihin ng target, dahil hanggang ngayon ay nabugbog lang si Zibel, nakakuha siya ng palayaw nung araw na yun, ang tinawag sa kanya ay Punchang Bag, yun ang palayaw ng taong pumapangalawa pagkatapos ng nangunguna na above the sky na si Kraugel, sinasabi ni Greed na sa totoo lang, parang nasa ulap siya ngayon, isang malaking patama lang talaga ang makakapagpabago ng buhay niya.